Back sa ating channel, mega love shoutout po sa inyong lahat at nandito na naman po tayo sa kalsada. Panibagong araw, panibagong pakikipagsapalaran po sa kalsada ang buhay driver po sa araw na ito. Nandito po tayo ngayon sa may Buendia, Makati. Papunta po tayo ngayon papunta po tayo ng UARM Hospital sa may Santa Mesa kasi may sasamahan po tayo mga pasyente, yung mga mag-attend ng physical therapy. Sila po yung mga tinutulungan ng ating opisina para sa kanilang physical therapist, mga physical therapy. Ayan, libre po silang pinapagamot o tinutulungan ng ating opisina yung mga dating may mga trabaho po sila na nagkaroon ng kapansanan ng dahil sa trabaho at membro po sila ng SSS or GSIS. Kaya sasamahan po natin sila para malaman nila kung saan ang location ng accredited na hospital na pwede silang magpa-therapy. Ayan, tutulungan po sila ng ating opisina hanggang sa malagyan sila. Kung napilay man sila, may kasama po tayo dito na isang napilayan or naputulan. Tutulungan po siya ng ating opisina na magkaroon ng sariling panglakad or paa. At kung kailangan maglagay ng bakal, kung kayo napilayan, sasagutin din po yan ng ating kumpanya, yung ating agency. Kami yung ating pinapasukan nga pala, mga Oragon or mga guys or mga paps, nasa attached agency po tayo ng Department of Labor and Employment. Ayan, kaya kung mapupunan nyo kasi yung mga pasyente na hinahatid natin sa hospital ay mga outpatient lang po sila. Yung mga outpatient po, ibig sabihin po hindi po sila nako-confine. Tinutulungan po sila ng ating pamahalaan upang magkaroon ng maibalik yung tiwala sa sarili, yung kumbaga para makapagtrabaho sila ng maayos at magkaroon ng physical therapy sa kanilang mga naranasan. Ayan, sa ngayon po ay papanik na po tayo ng Skyway kasi mag-i-Skyway po tayo sa ngayon para mas mabilis. Ayan mga paps, nasa tollgate na po tayo ng ating Skyway. Medyo patanghali na tayo ngayon, pero dahil malapit lang to, siguro mga 20 minutes to 30 minutes lang ang travel natin papunta roon. At kung hindi matraffic po, kasi alam niyo naman dito sa Pilipinas, kahit anong oras pwede magkaroon ng traffic. Abnormal po ang ating mga kalsada, yung wala pong oras, wala pong pinipiling oras na magkakaroon ng traffic. Ayan, nandito na po tayo, malapit na po tayo, mag-i-exit po tayo sa Nagtahan sa may Manila kasi dadaan po tayo doon sa may Malacanang Bridge. Dire-diretso po yung papunta ng Santa Mesa. Ayan, shoutout po sa ating mga kaibigang OFW at sa mga kaibigan natin na mga vloggers at mga silent supporters. Maraming salamat po sa inyong lahat. At mag-iingat po tayo sa lahat ng ating sa lahat ng oras kung saan man tayo naroroon. Ayan, malapit na po tayo, mag-exit na po tayo. Ito po yung Skyway State 3 exit point sa Nagtahan po, papunta po ng Maynila. Ayan, shoutout po sa ating lahat. Ayan, bigla po tayo na parang may tumatawag po sa ating kasamahang nurse na wala daw po yung doktor doon sa hospital, hindi raw po naka-duty.
Hindi natin alam kung anong magiging decision maya-maya at malalaman po natin. Ayan, doon po sa mga magtatanong kung paano po maka-avail ng ating maka-avail ng tulong na pangpalagay. Halimbawa na putulan kayo ng paa, kung kayo po ay membro ng SSS or GSIS, kahit isang buwan pa lang po kayo nakapaghulog, subukan nyo pong tingnan yung website po ng ECC or Employment Commission, Compensation Commission. Subukan nyo pong i-search sa FB page or sa website ng ECC yung Employment Compensation Commission po. Ayan, makikita nyo po yan dyan sa Google po. I-search nyo lang po, tapos tingnan nyo po kung ano po mga benepisyo ang maitutulong or mga benefits na maibibigay sa atin ng ahensya, para makatulong naman po tayo sa ating mga kaibigan na nangangailangan ng tulong. At kung kayo naman po ay magaling na at kailangan nyo ng livelihood, may makikita rin po kayo doon. At kayo na lang po ang bahala mag-search doon kung ano yung mga requirements. At kung may tanong po kayo, pwede nyo po akong i-message dito sa video ito. Mag-PM naman po kayo. At kung paano po ang pagpunta doon sa ECC, kahit saan lugar man po kayo sa Pilipinas, pwede po yan, mula Luzon, Visayas, Mindanao po. Kaya wag na po tayong mahiya or baka sakaling makatulong po sa inyo yung itong ECC po. Inuulit ko po ang kailangan po na maging matulungan po kayo. Kayo po ay isang legit member ng SSS or ng GSIS. Yan po, kailangan po bago kayo mag-search doon sa website or sa FB page, siguraduhin nyo muna po sa inyong sarili na kayo ay membro talaga ng SSS at saka GSIS. Huwag po tayo magsayang ng panahon at saka oras or pamasahe para malaman nyo kung ano ang requirements. Sinasabi ko na po, unang requirements po, kailangan membro kayo ng SSS, Social Security System, at membro din po kayo ng GSIS or yung Government Service Insurance Corporation. Ayan. At ingat-ingat po tayo. Ayan, bumalik na po pala kami kasi yung doktor na dapat pupuntahan namin doon sa UAR may hindi pala naka-duty. 2 beses sa isang linggo yung dumo-duty, pero ngayon hindi raw siya naka-duty, sabi ng kausap ng ating kasamaang nurse. Kaya back to office na po tayo ngayon. At medyo nagugutom na rin ng inyong driver. Talagang ganyan po ang buhay ng isang driver. At kahit na 100 beses tayo pabalik-balikin, talagang ganyan. Good lang ang go, walang inaatrasan, basta makakatulong sa ating mga kababayan. Dahil part po ng ating trabaho ang tumulong talaga. Ayan, mega love shoutout po sa mga membro ng SSS at ng GSIS. Kung kayo po ay may mga kailangan po sa inyo, kung may mga katanungan po kayo, pwede nyo pong i-search yung ECC sa website www.ecc.com. At saka yung sa FB page po, makikita nyo po yan, ECC. I-type nyo lang po yung ECC. Ayan, malalabas na po yan, makikita nyo na. Doon nyo po i-search yung kung ano mga requirements. Pero ang
pinapaalala ko po ang major na requirements po ay membro ng SSS at saka ng GSIS. Kahit yun po yung mga kaibigan nating OFW na membro ng yung nagsiself na nagkasariling hulog ng SSS, pwede po kayong matulungan ng agency na ito. At mayroon naman po mga requirements doon, makikita nyo po, sasabihin naman po sa inyo sa mga interview na susunod kung kayo po ay qualified. Ayan, back to office na po tayo. Nandito na ulit tayo sa Skyway. Kaya ayan, tsaga-tsaga lamang po, buhay driver talaga. Ganyan po talaga ang buhay ng isang driver. Ngayon, nandito na ulit tayo sa Osmeña Highway sa ilalim ng Skyway sa Makati. Kasi pinabalik tayo kasi wala daw doktor. Ang hindi maganda yung tiyempo nila kuya at nila ate. Sayang naman nung pagpunta nila dito sa Makati. Ayan, pero sigurado naman sila na matutulungan na sila, kaya nga lang naka-schedule nga po yung doktor, kaya bumalik tayo kasi wala naman siya sa kanyang opisina. Ayan, shout out ulit sa inyong lahat, doon po sa mga kaibigan nating OFW at sa mga silent supporters. Maraming salamat po, at huwag niyo pong i-skip ang ating mga ads, at maraming salamat po sa inyong lahat. At malapit na po to, hanggang dito na lang, hanggang isang malapit na po tayo sa ating opisina. Maya-maya ng konti, nasa opisina tayo at kakain na tayo ng tanghalian. Ayan, andito tayo ngayon sa may Malugay Street, malapit sa may fire station ng Makati. Dumadaan dire-diretso lamang po to, hanggang doon po tayo sa may fire station. Dito po kasi nasa kabilang side lang po ito ng Buendia. Dito kasi wala masyadong traffic, wala masyadong sasakyan. Kasi one way lang po ito. Ayan, inuubo si Os sa kadadadal. Kaya mahirap din maging vlogger kasi nakakatuyo ng lalamunan at saka parang siraulo na walang kausap pero nagsasalita mag-isa. Ayan, shoutout po sa inyong lahat, at maraming salamat po sa lahat ng ating mga kaibigan, mga OFW. Ingat po kayo dyan, at God bless po sa inyong lahat.